Hello everyone! Kumusta kayong lahat dyan? At sana magustuhan nyo ang aking presentation today. Okay? Sana magustuhan nyo. Isa to sa pagkain ng mga Arabian. Ang pangalan ay magluba. Pwede sa atin to kasi may mga vegetables. Diba? Panoorin nyo. Sana magustuhan nyo. Potato. Yan, unahin natin ang potato. Parang biryani din siya. Kaso lang may vegetables. Ito siya naman by round. Ganito. Ituhin ko lahat. Pati yung eggplant. Chicken naman nito. Ayan, color brown siya. Next is carrots. Tapos na natin carrots. Sunod yung eggplant. Nahigop na yung mantika sa talong. Dagdagan ng mantika. Mag-brown lang siya. Lahat. Ilagay ko na rin yung onion. I fried the onion. Dali lang siya ito. Parang lang siya ba? Panggulat. Parang hindi siya malanta pag naluto na sa kanin.
Sunod na yung capsicum. So, yung pepper. Mabusisi, Tej. Mabusisi. Then, gisa tayo ng onion para sa ating rice. Next, yung garlic na ginagrind siya. Yung garlic at chili. Isang buong garlic. Yung chili, tatlo. Bango mga bishi. Bango. Bango din buhok natin ito. Hindi ako nag-exhaust kasi maingay. Mamaya na lang magpapangulo lang tayo ng uling. Yan. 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 Sunod natin si cinnamon stick. Anong tawag nito? Laurel. Then cloves. Ayan na. Ang bango. Tapos ilagay na natin itong mga spices. Ito ang Arabian masala, curcum, yung yellow na ginger, ang tawag niyan. Tapos paprika, black pepper, asin, at saka white pepper. Ilagay natin dyan lahat. Sunod na natin sa chicken. Yan, isunod na natin sa chicken. Buong chicken. Buong manok. Lagyan ng tubig. Ayan, pakuluan natin mga 15 minutes or 20, depende pag ano. Hindi masyadong maluto. Ay, sorry. Magtalsik sa ating. Kaya nga tayo mag-apron para di tayo matalsikan ng ating damit. Okay. Let's cover it. Yan, kukunin na natin ang ating chicken. Step na to. Mabusisi to. Ayan siya.
Lutuin natin yung rice dito. Ayan. Lagyan natin sa rice. Simot sayang. Diba? Mahal ang bigas. I-marinate natin to, ang chicken ng 2 lemon, mga 3 kutsara. 3 tablespoon of lemon, then soy sauce, then salt and pepper. White pepper and black pepper. Okay? And konting coloring food para may kulay. Diba? Para magulay ang buhay. Yan. Mix natin. Init pa, no? Kaya mag-gloves para hindi ma-feel natin ng masyadong init. Yan. Yan siya. Tapos, iprito. Daming mga proseso, mga besh. Dito sa chicken, sa kabila, ano siya? Ayan. Ayan. Tsaga lang. Tsaga lang sa ganitong luto. Masarap din naman. Masarap kasi yung mga gulay, vegetables na healthy. Para yung mga bata makakain din ng gulay, hindi na puro chicken lang. Ito lang yung basmati rice sa atin, yung yung normal lang na rice, tapos hindi lang siya ibabad sa tubig. Diretso lang siya i-regas. Yung pakulo ng kunting kulo lang, kunti lang din yung tubig. Yung tanong equal lang siya. 1 glass of water, 1 glass of rice. Para hindi siya malata. Malata na, Bisaya lang. Pang magpuprito tayo dito para hindi sayang sa oras, mag-arrange tayo dito sa kabila. Muha tayo ng mantika dito para may lasa, diba? Dito sa pinagprituhan ng manok. Ayan, lagyan natin ng mantika. Arrange natin dito na eggplant. Potato. Ilalim. Kunti lang. Parang ano lang ba, parang hindi mag-stick yung rice sa baba. Lagyan din natin ng carrot. Diba? Yan o. Yan. Orange ko na. Diyan, dito kabilat na. Yan. Yan. Tapos rice natin, oh. Ayan, oh, rice. Ayan. Lagyan natin dito. Para klarong-klaro. Sana hindi yan natuwad. Ayan.
cinnamon. Yan, lagay natin. Arrange natin. Yan. Wish me luck, sana masarap ito. Masarap naman siya, kaso lang yung rice lang mahirap ba. Kasi yung rice pag malata, sana. Pero okay pa rin siya. Okay naman. Ayan. 3 layer to, siguro. Ayan. Dalawa lang. Dalawa lang siguro. Pwede na. Yan, next. Yung eggplant. Yan. Rinse na tayo. Sa rinse. Carrots. Carrots. Potato. Yan, rinse na lang ganyan. Yan. Onion. Yan. Tomato. Masarap to. Mabusisi lang. Tapos oras natin. Pero okay lang. Yan. Yan ang manok. Arrange din ang manok. Pack. Yung rice. Sayang dish ang mga kanin. Maganda hulog. Pulutin natin yan mamaya para yan. Then arrange. Yan. Kunin natin yung rice na hulog. Ayan. Next. 2 layer. Ayan. Kahit anong ilagay dyan na basta ma-layer lang siya. Konting tomato lang. Mabusisi. Natin sali ang dito ka. Kay Luna lang yan. Luningning. Kasali si Luna dito. Yan. Tayo sa last. Ano naman itong gloves eh. Lagay sa freezer man itong iba tapos sa sunod na naman para hindi magluto-luto eh. Sana lang sila magkain ito, magkanin. Ito, tagal na ito yung nagawa, more than 1 year. Okay, after 15 minutes, tapos na yan. Mahina. Lagyan ng ganyan para hindi siya tutong. Diba? Tapos na ang ating magloba Arabian dish. Hindi ko na lang ipapakita sa inyo kasi pinapainin ko pa. Ayun o. Pinapainin ko pa yan. Tapos mamaya pa yan sila kakain mga
mga 2 or 3, gano'n. Kasi trabaho na sila ngayon, so back to normal. Diba? So, yan lang po ang aking recipe for today. Magluba Arabian dish. Okay, thank you so much for watching. I hope you enjoy. And, kain na kayo. At pwede rin kayo magluto. Masarap, oh. Pwede yan maluto sa atin. Basta tayo na lang ang mag-adjust kung ano ang ilagay natin. Basta may vegetables, chicken, rice. Masarap talaga siya. At saka may don't forget to subscribe. Carmelite73. Please share, like. Okay, again. Subscribe, like, and share. Baboshi.